dito sa mga batang nakikinig, imbes na tumatambay kayo sa gabi, itulog nyo yan, tatangkad pa kayo. Pagka hindi ka pa tumangkat, tirahin mo ng star margarine. Bakit ko po yan sinasabi, mga bata? O bakit ba kami? Narating namin ang aming kinalalagyan. E bakit hindi mangyari sa inyo? Imposible ba yon? Hindi. O kami, nag-aral. Sabi ng teacher, may asignatura. O bukas, question hour. Sasagot ka. Sabi, may quiz. Sabi nga ng isang teacher ko, please pass your paper. Kilala mo yun, ha? Sabi niya, please pass your paper. Eh, naganap kami ng paminta. Yung pala, paper. Ang punto ko, mga bata, isipin natin na tayo simbolo ng kahirapan, pero simbolo ng pag-asa din. Kung nangyari sa amin, sampu ng aming mga kasamaan sa Tondo High School, na kami naging matagumpay sa aming kinalalagyan, pwede rin mangyari sa inyo. Dahil pare-pareho lang tayo ng iniihip na hang, inihigop na hang. Pare-pareho lang tayo nakalakihan lugar. Kaya walang imposible. Kaya lamang nagiging imposible ang bagay sapagkat madalas tayong bumibigay. Kaya ang ginagawa natin para mairaos natin ang ating mga sarili, hahanap tayo ng kaibigan. Kaibigan na kung saan akala natin makakabuti sa atin, yung pala hihilan lang tayo sa kalugmukan. Maigi pa, harapin na lang natin ang mga bagay na nasa harapan natin at ikalugod na lang natin. At bukas ng umaga, tayo'y magbuti. Pag nakaraos, sunod ulit magbuti. At magbuti, at magbuti. Pasasaan ba? May awa ang Diyos. Makararaos din kayo. Marami rin magiging seaman, doktor, abogado, guro, engineer, dito sa Tondo. Dahil dito sa Tondo, ang Tondo ay pandayan ng husay at talino. Magsama-sama tayong burahin ang kaisipan na tayo'y magugulo, tayo'y palaway, ang tapang natin inilalagay natin sa lugar. Pero tayo'y mga matitino, makatwirang mamamayan ng lungsod ng Maynila. Kasaysayan ng huhusga na dito sa Tondo, maraming dakilang tao. Hindi pa uso gobyerno, marami ng kilalang tao sa Tondo. Nasa kalye, tingnan nyo mga pangalan nila. Yan, mga kababayan, ay maging halimbawa at ehemplo sa atin, mga bata na nandito. Wag na wag kayo mag-aanap ng dahilan na ang tanging sagot sa inyong suliranin ay magdroga. Hindi, totoo yan. Nyanyanga-nyanga kayo. Wala yan. Magsikap kayo. Itong kalye na to, kalye na araw-araw dinadanan ko, tagaktak ang pawis ko dahil ang bibigat ng pasahero ko, 3 piso lang ang bayad. Sino mag-aakala isang basurero, isang sidecar boy katulad ninyo, pwede palang maging alkalde ng lungsod ng Maynila? O ngayon, ito ang hamon ko sa inyo. Kung nagawa ko, kaya nyo rin gawin, mga bata. Yan ang hamon ko sa inyo. Sa mga magulang na nandito naman, kayo, nanay, tatay, wag na wag kayo ring bibigay. Pahalagaan ninyo ang inyong mga anak
ibalik ninyo yung panahon ng sansuwi. Sansutsut uwi. Eh, nung araw naman, di ba? Pagtiklop ng araw. Psst. Uwi na. Tama ba, mga magulang? Huwag kayong bibigay sa kakulitan ng inyong mga anak. Dahil ang mga bata, kaya tinawag na bata, ay dapat gabayan ng mga matatanda. At sinong una magmamalasakit sa kanya? Pamahalaan? Hindi. Kanyang mga magulang. Kaya, pairali nyo pa rin kahit na anong hamon sa buhay. Hamon sa hirap sa buhay. Pairali nyo pa rin ang tunay na pagmamalasakit sa inyong mga anak. Sapagkat pasasaan ba tulad ni Chayong, tulad ni Butete. Oy, Butete, tawag sa tatay ko sa pier eh. Chayong ang nanay ko, di ba? O tulad nila, kung sila bumigay, kung sila isinoga na ako sa kalye, malamang walang Isko Moreno ngayon. Kaya, kung yung mga anak nyo nagpupursigi, bagay din lamang na sabayan nyo na ang inyong mga anak na magpursigi din. Maaaring hindi nyo sila mabigyan ng kagaangan sa buhay. Pero yung mairaus nyo lang sila, malaking bagay na sa kanila yun. Ipakita natin sa buong bansa na dito sa Kapitolyo ng Bansa ay may disiplina. Ipakita natin sa kanila, mahal natin ang mga anak natin. Ipakita natin sa kanila, tayong mga tagatundo, mataas mangarap. Sapagkat yan na lamang ang nagbibigay ng liwanag sa daang ating tatahakin. Ang mga pangarap na yan, sabi nga sa salitang English, aim for the moon. Anyway, if you miss, you're going to land with among the stars.